Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, bumili po kami ng McDo Foods. So ayan po, mayroon kami ditong chicken a la king. Yan, mayroon ding spaghetti, double cheeseburger at McNuggets. Meron ding fried chicken. Opo, 6 pieces po. Tapos, yung gravy niyan, daming gravy, ayan po. Sarap niyan. Mayroon din kami ditong Coke na malamig. Yan, pray muna tayo. Bless us, O Lord, in these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So, ayan po ha. Kunin mo natin ito. Lagay ko dito pang. Diyan sa gilid mo. Thank you. Bago kami mag-start guys, this is a collaboration video po with Rodnin and Phil. So OFW din po yan siya, na vlogger din po. Tapos mag-asawa po sila. Dalawa po sila nagbumukbang. Sarap ng pagkain nila mang. Tapos, Yung husband niya pang is foreigner, no? oh, foreigner yung husband niya. Oh, so good, huh? Tapos, ang linaw po ng camera po nila. Sasarap din ang pagkain. Oh, lalagay kami dito ng video nila para makita nyo po sila. Tapos puntahan nyo po. Madami din po yung subscribers po nila. Kasi mukbanger po talaga din sila. So ayan po ha. Mag-add tayo ng rice. Start na po tayong kumain sa hindi pa kumakain dyan. Kain na po. Mga unata kung sadsaya pa. Pang rice. Add po kami ng rice ha. Sa akin parang tama na to pang. Yan. Matigas na pala yung kanin pang. Kain na po tayo. Ayan. Kamay na rin ako pang. Kapag kumakain po kami sa McDo, ito po talaga in-order namin. Kasi mura na, masarap pa. Daming gravy niya, no? Ang sarap talaga. Chicken. Yan.
Si Sax nga po pala, wala siya dito ngayon. Nandun siya sa lolo at lola niya. Pero nagtira kami sa kanya nga pagkain. Mayroon din yung 2 chicken. Saan na McDo ito pang? Sa Mactan? Thank you po McDo, Mactan. Ano? Nagpa-deliver lang kami. Ito sa akin pa. Nag-crave talaga kami ngayon dito. Kasi ang tagal na namin din nagkain ito dahil sa lockdown. Hindi sila nag-deliver dito sa lugar namin. Add pa ko ng rice, ha? Grabe mo. Yan. Gutom ka pa nga. Gutom ako, ha? Explain mo pa. Yung nagtatanong sa'yo. Yan po mga ka-studio. Marami po kasing nagtatanong sa amin kung ano daw po yung hanap buhay namin. IT graduate ako, so nagtrabaho ako as web designer po. So gumagawa po kami ng mga website, ganyan. So hanggang po na isipan ko po na mag-business na lang po. Excuse me po. So nag-ipon po ako, nakaipon ako, tapos nag-business kami ng internet cafe po. Yung internet cafe po namin is 13 units po dati. Pero yun yung ikinabubuhay namin after nung nag-resign ako sa work. Tapos, dahil sa COVID, 3 months kaming sara ba? Dahil bawal nga yung mga internet cafe nun. Ayan, natambak kami sa bills namin for 3 months. Kaya napilitan kami na ibenta na lang yung mga units namin dahil hanggang ngayon hindi pa pwede talaga yung internet cafe para pangbayad sa mga bills namin. So ngayon ang hanap buhay namin YouTube lang po, kaya nakapag-focus na po kami ngayon sa YouTube. So kahit po hindi gaano kalaki pa yung
Nakita namin sa YouTube. Masaya na po kami po. At least po nakakain po kami. Dahil po habang, di ba yung budget namin sa pagkain po araw-araw, so at least nagbibideo kami binibideo na lang din po namin para po doble po naka-vlog kami ng mukbang tapos kain din po kami. So yan po. Sana po nasagot namin yung tanong nyo po. Ako po, simula po nung magbuntis po ako kay Sax, tumigil na po ako sa pagtatrabaho kasi masilan po yung pagbubuntis ko sa kanya. Kaya simula nun, bahay na lang ako pag-aalaga na kay Sax. Laki ng manok na lang. Matagbaw dito. Ano? Nagsa-sideline din po kami nung may internet cafe pa kami. Nagluluto kami ng ulam. Nagtitinda kami ng siomay. Ganyan. Nagbibenta ng load. Kahit ano po. Binibenta namin doon sa shop namin. May laruan din. Opo. Pang bata. Lapit na maubos namin yung gravy. Grabe, ang dami no. Ang sarap man. Ayan. Ako pang spaghetti. Haluin muna natin. Meron din pala nagtanong kung nag-aaway daw po ba kami. Nag-aaway ba tayo, Kang? Normal po talaga sa mag-asawa na mag-away po, pero hindi po talaga grabe yung away. Parang nag-uusap lang talaga po. Tapos nag-intindihan, may mga bagay talaga na minsan hindi kami magkasundo, pero anong tawag yan mo? Ina-understand po namin yung isa't isa ba? Mga 5 years plus po kaming kuhan po. Kasal. Kasal. Mag 6 years ngayong December. December po. Minsan po parang hindi kami nag-aaway kasi nag-uusap pa rin po kami. Hindi tulad ng iba na anong tawag dyan pa, nang nagbungol ba? Yung hindi kinakausap yung partner niya ba? Kami, nag-uusap pa din kami. Parang hindi lang nag-away. Isa tayo. Thank you, Pang. Yung kapitbahay pala namin na shout out, nag-request siya ng McDo sa akin, man. Sino? Kinit Luwalhati. Shout out. Ito na po. Ito palagi yung naglalaro sa shop namin dati nung wala pang COVID. Lagi yung nagpapaload ng VIP. Grabe, addict sa computer yan. Kinit Luwalhati, shout out. Dati nung okay pa yung shop namin, yung hindi pa bawal na mag-open. Lagi kaming nandun sa computer shop. Nagbabantay kami ba sa tindahan. Pero ngayon, nasa bahay lang kami palagi kasi mahirap na din. Tapos si Sax, halos hindi na namin pinalabas dati kasi tumutulong si Sax dun sa
Siya ma. So hindi namin pwedeng iwan si Sak sa bahay kasi siya lang mag-isa. Kasi dito sa bahay kami lang tatlo. Ano? So hindi namin siya pwedeng iwan dito na siya lang mag-isa. Ito mo. Hati tayo mo. Ito, isa na ako pa. Tiin mo mo. Ang dami nitong cheese. Cheese to pa? Oh, double cheeseburger. Tikman natin. Yan. Sarap. Sarap naman oh. Yung ganitong mga pagkain po, hindi po kumakain si Sax, lalo na may ganito ketchup. Shout out muna ako mga ka-studio. So ito po sila, meron silang mga channel po. Shout out VJNG, Ginalin Simple Living, Maestrang Bisaya sa Korea, Chandris M, Pakals na Food from UK, Bisaya from Dumaguete. So name ng channel na is Pakals na Food. So hilig ni kaon na mang Pakals. Ay po ma'am. Glina Tuti, Acero 589 Vlogs, Mami Lizelle Vlogs, Majimbok Rider taga Lapu-Lapu. So hi po sa mga taga Lapu na silingan na ta. Chan Tons, Jiprox Yani, Charina Wilak Vlogs. Regards sa mga taga Cordoba. Uy, regards daw. Boon Mobile 14. So ayan po sila, lahat po 'yon, mayroon po silang vlog. So ito naman shoutout natin mga solid na sumusuporta sa channel natin no. Bisaya Studio Fan. So shoutout sa iyo. Maraming salamat po. So talagang ginawa tong account to para makasupport sa amin po. Na-appreciate po namin po ang suporta niyo po. Maria Atenza from Australia. Clyde Ibar, Cincy Vine or Divine Grace Buhia. Albic Santos, Milagros Pinilla from Ibiza, Spain. Mujang Minecraft. Renren Evangelio from Tanhay City, Negros Oriental. Loudlin Glorioso. Van Lloyd Remolador, Melinda, Canada. Plager 0806, Cairo. Rosemary Andrada from Hong Kong. Jason Binhamin Surya from Karkar, Cebu. So hi po. Mga taga Karkar diya. Lami ra bagay nagchicharo ng Karkar mang lechon. Munali Gilaran Toricampo, Nicole Reyes, Angel Anster, Jessica Mercado. Shout out kay Jingjing Sintillas, Rica Palis, and Ryan Dungdung sa Tawason, Mandawi. So taga Mandawi, hi, shout out. Geraldine Montanes,
Lizel Narvaez, Jima Shea, Dennis Iloco, Faye Odra Gisadio from Punta Cebu City. Punta Enganyo ata to. Lovelyn Lorenzo from Riyadh. Hi po. Jeffrey Manila. Judy Ann Manuel. Grace Credito from Indang, Cavite. Jay's Choice. Ronnie Abila, Janina, at kay Bibi Liit. Shout out. Rialin Lanang. Dibo Yanson, birthday niya sa June 10, nasa Banga, South Cotabato. Advance happy birthday. Abner Leona at sa family Leona at sa asawa niya na si Rosel Dusaran Leona. Shout out galing kay Abner Leona. Shout out kay Quincy Jane Comandante. At ang last po ay Jake Diaz. So yan na po lahat po. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today. Ayan po, wala pong natira talaga, ubos lahat. Sasarap po. Don't forget to visit, ano sa to? Rodnin and Phil. So yan po yung kakulam natin today na mukbanger din po. So sa mga mukbanger fans dyan, pakibisit po natin, suportahan po natin siya po. Maraming salamat. Bye-bye and kita-kits sa susunod na mukbang.